What's up guys? Nandito tayo ngayon sa Sam Store Ukay-Ukay, 25 dirhams per kilo. Kaya tara, pasya na natin guys. Let's go. Bukas sila ng 10 AM lang. Hindi ko makita yung kagawpuan ko. Ayan. Wow! Wow! Good yan. Open sila ng 10 AM to 2 AM. Ay, nagbabalance kagad si madam. Good morning po. Good morning. Ayan. Shoutout kay... Kayo pong may-ari, te. Kayo po yung may-ari. Ka-share lang po ako Ay, at ka-share. naka-sales lady po. Ayan. Paano po yung 25 kilo per Kahit ano po, kahit anong items? yes. Pero yung iba may price po. Dito po sa baba per piece, sa taas po yung per kilo. Sa taas po yung per kilo? Ah, yes. Okay po. Sige, iyan na po natin, ikot natin. Sige po sila mga 7 dirhams, 12 dirhams. Hi. Towel. 180 to 10. Nasa taas daw yung per kilo. Dito mga selected items ay may price. Tulad nito sa 8 dirhams. Sa bala naman is 5 to 10. Lahat ng klase meron din sila. Mga shoes. May mga cup din sila. So nasa second floor yung kilo section. Kaya tara. So ito na. Bundok. Kailangan maganda lang pumili. So dahil kakabukas pa lang at wala pa yung mga iba, kaya nakauna tayo ngayon. Sana makarami tayo ng mapili for today. Sila mga books, 25 dirhams per kilo din. Ano, kilala nyo to, oh. Dora. Little Mermaid. Sa mga mahilig sa mga books. Ito, Math Madness. So, Bahamas. Dito. Mga ladies din. Ito mga panglamig. Basta nasa kilo yung naman. Oh. Ay, isa. Dito pa dito. Pero pa dun, no? Siguro kasama to sa per kilo. Ay, hindi. May presyo siya. 64. Matulong, no? Para sa pagdating na winter. Lamig. Ang kumot. Magaling ka lang pumili dito. Ay, mga bag.
5 to 40 dirhams. Pero usually mga katulad dito 40. So starting niya lang is 5 to 40. Depende siguro sa klase. Mga scarf. 5 to 10 dirhams. Bag. 30 dirhams. Display. Ito guys. Receiver. Galing naman receiver. Price niya is 11 dirhams. Ito mga 8 dirhams naman dito. Mga pang office work. Diba? Ito, maksimo daw ang mga ano. Nakalagay sa ocho. So guys, sabi 8 dirhams. Ito yung pang araw-araw. Pwede na to. Diba? Alright. Mga shoes. Kaya nito 50 dirhams. Yung iba 20. Ito. Mga shorts. T-shirt. Lake Center. Volleyball. Dami rin shoes dito. So depend on the items talaga. May mga mura. At meron naman na medyo mahal. And shoutout nga pala sa mga viewers natin dyan, mga subscribers natin from Samar. At shoutout din sa mga Plat 501. Ayan. Rock and roll, mega shoutout sa inyo. Ito naman yung mga naka-hanger is yan, kaya nakalagay 25. Ang lamig. Mga hooded. Dry fit. Nike. Jacket. Ayan guys, sa mga gustong bumisita dito sa Sam Store o Ukay-Ukay, malapit lang siya sa Clock Tower and doon sa Almaya. Paglipot mo ng overpass na yan, Almaya na yan. Kaya thank you for watching guys. See you on the next vlog. It's me again, Don Ramon TV. At please like, share, and subscribe. And peace. Bye.